Here we go again. So meron naman tayong diagnose Ford Expedition, ayaw umandar. Tapos napalitan na to ng fuel pump last 2 years. So ito muna ginawa ko. Titingnan ko lang muna kung may pressure dito sa rail. So wala talagang pressure, mahina. At try ko i-attempt to pa-start kung lalakas ba yung pressure. Sige daw. Ah. So meron naman pressure kaso mahina. So tanggalin natin yung gasolina kasi medyo panis na. So ito lang, active test. Hindi lang muna pinodal yung tangke at pinaagas lang natin sa may hose at papalitan ng bagong gasolina. So ito bago ng gasolina, medyo stable ng andar, pero after a few minutes nag-hesitate na naman, namamatay, at yon, ang idling niya is mababa. So ang decision ko nito is pull down talaga tangke. Baka ang hose na naman ito is nalukot at nahirapang dumaan yung gasolina. So sa part 2 na yung pull down.